Good morning. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Umpisahan po natin sa pinakaabangan po ng marami sa atin na pumayag na po kasi itong BIR na i-extend ang deadline ng filing ng ITR para sa nakaraang taon. At nasa linya po ng telepono si Mayan Los Baños para sa karagdagang detalye tungkol sa good news sa ito. Mayan. Pumayag yung BIR na purong ang deadline para sa paghahain ng income tax returns ng ating mga kababayang problema kinakaharap ng ating bansa laban sa COVID-19. Pagdeklara ng state of emergency sa buong bansa at community quarantine sa buong Luzon. Ayon kay Senador Bongo, personal siyang nakipag-usap kay at Finance Secretary Carlos. Gayon Okay, Mayan. Yes. Mayan, iayusin natin yung linya ng ating komunikasyon, ha? So babalikan ka namin para maintindihan namin yung ulat nyo dahil marami po talaga sa ating mga kababayan naghihintay nitong problema na kailangan po nating i-file yung ating mga ITR bago sana yung deadline. Kaya lang dahil sa mga nangyayari ngayon ay tila imposible ito sa mas nakararami. So babalikan natin si Mayan mamaya for the details. Pero earlier today, we spoke with OWWA Administrator Hans Kakdak regarding their plans for returning OFWs amid the Luzon quarantine. At ito na nga po ang mga ipinangako ng naturang ahensya. OWWA will deploy a total of 6 buses to shuttle repatriates from the airports to their residences. Ihatid daw po nila itong mga stranded nating OFW sa kanilang mga tirahan sa North Luzon man yan, South Luzon o within NCR. Ginagawa naman ito ng OWWA nito nakaraang 2 araw pero pilot run pa lang daw iyon. Simula ngayong araw, full shuttle operation na daw po iyan. As of now, we're still waiting for further advice from the agency regarding the pickup and drop-off points for their free shuttle services. The same goes for the agency's support plan for departing OFWs. Sa ngayon po kasi, priority muna ng ahensya yung mga OFW na pabalik nga ng bansa. Inaasahan kasing tataas yung dami ng mga ito, lalo na at sea-based workers matapos isuspend na rin ang lahat ng cruise ship operation. In line with this, the OWWA is appealing to manning agencies or yung mga tinatawag nating recruitment agents na sana ay tumulong na din daw sa pag-assist sa ating mga OFW kahit sa paghahanda lang ng mga buses na pwede magating sa kanilang mga bahay. Sa ngayon kasi, inaasikaso ng OWWA ang lahat ng basic needs kasama ng pagkain at transportation ng mga OFWs na stranded nga dito ngayon sa NCR dahil sa ating expanded quarantine. Ngayon po mga kapatid, balikan natin si Mayan Los Baños para sa karagdagang detalye tungkol sa extension ng deadline sa pag-file ng income tax return. Mayan, maraming nasasabi dito sa wakas, pero bigyan mo kami ng detalye para mas malinaw ito. Yes, Jovi, okay lang ba? Malinaw na ba itong aking... Okay na. Okay, sige. Pumayag na nga, good news, ang Department of Finance at Bureau of Internal Revenue o BIR na iurong ang deadline para sa paghahain ng income tax returns ng ating mga kababayang empleyado at nagnenegosyo. Sa gitna yan, ang problemang kinakaharap ng ating bansa laban sa COVID-19 na nagresulta sa pagdeklara ng Pangulo ng state of emergency sa buong bansa at enhanced community quarantine sa buong Luzon. Ayon kay Senador Bongo, personal siyang nakipag-usap kay Pangulong Duterte at Finance Secretary Carlos Dominguez III, gayon din sa BIR at pumayag na raw ang mga ito na i-extend ang filing ng ITR sa Mayo 15 mula sa original na deadline na April 15. So isang buwan yan. Ilalabas din daw ngayon ng DOF at BIR ang guidelines para sa nasabing extension ng deadline. Bago yan, mismo sa Senate President Tito Soto ay tumawag rin kay Secretary Dominguez para i-request ang pagpapalawig sa deadline ng submission ng ITR. Ganito rin ang apela ng iba pang mga senador, gaya nila Majority Leader Mig Zubiri, Senators Amy Marcos, Francis Tolentino, Pia Cayetano, Joel Villanueva, Bato de la Rosa, Nancy Binay, Bong Revilla at Ping Lacson na kapwa nagpahayag ng kanilang pag-aalala sa epekto ng COVID-19 sa kalagayan ng ating mga kababayan. Ayon naman kay Senador Kiko Pangilinan, malaking bagay na ma-extend ang filing ng ITR dahil hindi kailangang magbayad ng penalty ng ating mga kababayan basta maihain nila ang kanilang ITR sa loob ng extended period. Ayon pa kay Pangilinan, dapat lang na mapalawig ang deadline sa ITR submission dahil hindi naman makakapasok sa
nagtatrabaho ngayon ang mga accountant na maghahanda ng mga returns at wala na ring oras para ma-review ang mga dokumento dahil April 12 pa nakatakdang ma-lift ang enhanced community quarantine sa Luzon at April 15 ang original na deadline ng ITR filing. Giit naman ni Senador Go, ngayong pumayag na ang DOF at BIR na i-extend sa May 15 ang deadline ng ITR filing, magkakaroon ng pagkakataon ng ating mga kababayan na bigyan muna ng karampatang atensyon ang kanilang seguridad sa panahong ito na nilalabanan nating lahat ang sakit na COVID-19. Naniniwala naman daw ang gobyerno na oras na makaalpas na tayo sa krisis na ito, gagawin naman ng publiko ang kanilang tungkulin sa pagbubuwis sa loob ng itinakdang bagong deadline. Juvie? Mayan, that's really parang hinihintay yan ng ating mga kababayan. Oo. Lalo na at maraming work from home ngayon na lalo na yung mga halimbawa sa ating stasyon. Sinong kukunan natin ng mga dokumento na kailangan natin for filing dahil naka-work from home na itong mga kawani natin. So ganun din sa maraming mga industriya. So again, dahil baka mamaya may late naka-tune in. Ang ating bagong deadline, Mayan? May 15, yan ang sinasabi nila Senator Bongo. May 15 mula sa sinasabing April 15. And wait lang daw tayo dahil may mga guidelines na ilalabas ang DOF at BIR. Dagdag ko lang, Sir Jovia, nitong mga nakarang araw kasi nagmamatigas itong DOF at BIR na hindi raw talaga nila i-move yung kanilang filing ng ITR dahil pwede naman daw online. Pero gaya nga ng sinabi mo, dahil walang pasok, mahirap gawin yan kahit pa online. So ang bagong deadline po ay May 15 at hindi na po April 15 as per DOF and BIR. That's good, At hindi ko alam kung meron ka na akong impormasyon tungkol dito, pero meron bang bagong deadline din para doon sa quarterly tax filing for 2020? Dahil marami sa atin yung, ang pinili naman yung tax filing ay quarterly, lalo na sa VAT. Well, we are hoping na itong detailed guidelines na ilalabas ng DOF at BIR today, baka makasama na yan, Yes, Sir Jody. yes, So yes. babalikan ko kayo tungkol siya. Mabuti rin at sa iyo nga galing tong ulat na to, dahil talaga naman napakalaki ang naging tulong ng mga senador for convincing our officials doon sa sa BIR at pati yung mga economic managers natin. Talagang sa kanila yung galing ang phone call, hindi ba? Yes. Kahapon pa ito developing story, Sir Juvie. Kaya lang hindi natin ma-break dahil nga medyo nagmamatigas yung BIR at DOF. Tapos nung kinahapunan, medyo nagkaroon ng confusion kasi sinasabi na move na nga raw ang deadline. Pero nung tinignan natin yung detalye, ang sinasabi lang pala ng DOF ay amendment. Yung mga mag-a-amend lang ng kanilang ITR, yun lang ang bibigyan ng panahon hanggang June 15. Ayaw yan ng mga senador. Ang gusto nila, yung mismong filing ng ITR ang i-move para nga daw makapag-focus yung mga tao sa welfare at safety nila sa panahong ito. At hindi mo na nila isipin itong filing ng ITR nito. This can wait, sabi nga ng mga senador. Tama. Alam mo, kinokomment natin yung mga senador dyan. Pero at the same time, siguro kailangan din makarating sa kanila yung mga puna naman ng ibang tao sa COVID issue din, Mayan. Tungkol doon sa sinasabi na testing, na maraming umaangal ngayon na mga senador ay nakapila or at least ay nakaranas sa pagbibigay nga ng testing na yan. Kahit may mga kababayan tayo na hindi. Hindi ko alam kung nakarating na sa kanila ito o kung napag-uusapan nyo na yan among your press corps, kung iyan ay nakarating na nga dito sa mga senador na sinasabi na medyo mali daw na mauna ang mga ito. I think ang sinasabi dito, ang nakuha kong impormasyon kaugnay nito, ang sinasabi naman, ang DOH ang sumagot dito sa puna na ito. I think sa kanila na iparating itong reklamong ito. Ang sinasabi nila, noong panahon daw kasi na nakapag-testing, itong ilang mga senador kasama yung kanilang pamilya, for example, yung wife ni Senator Mig Subiri, ay ang protocol daw kasi pwede pa na once na exposed ka sa positive, pwede ka nang magpa-test. Ngayon kasi, di ba, Sir Jovi, mas mahigpit na. Yes. Kailangan bukod sa na-expose ka sa positive COVID patient, dapat may sintomas ka na rin. So far, yun ang paliwanag ng DOH kung bakit napayagan itong mga senador na ito na makapagpa-test agad ng COVID-19. Mabuti na i-highlight natin yung yung tungkol doon sa nagpalit na kasi ng protocol na dati ganito lang at ngayon naman mas mahigpit na, Kasi nakukumpara yung mga senador natin, ilang opisyal natin doon sa naging desisyon ni Canadian leader Trudeau, na siya mismo ay ayaw niya magpa-test kasi sayang daw yung test kit, para doon sa mga taong mas nangangailangan. Pero mabuti na klaro natin iyan. So again, bago natin tapusin ang interview na to or usapan na to, Mayan, ulit, May 15. Yes, May 15. Ang sinasabi galing ito mismo kay sa opisina ni Senator Bongo at tinext ko pa siya ulit bago ako nag-report to really be sure, kasi ang sinasabi sa kanyang
statement ay nag-agree ang DOF and BIR in principle. So tinanong ko siya ulit, sure na ba ito? Sabi niya, sure na daw na bumigay na yung DOF at BIR at pumayag na sila na May 15 na daw ang filing ng ITR at hindi na April 15, wait for the guidelines na lang daw na supposedly ngayong araw na ito ay ilalabas. So makinig yung ating mga kababayan sa balita natin na ilalabas. Okay, maraming salamat, Mean Los Baños. Okay, let's go to another topic. The PSE index suffered a bloodbath when it reopened today. In just a few minutes into the trading day, the PSE hit the circuit breaker. The benchmark index plunged more than 12%, plummeting to below 4,700 at the open. Trading resumed at 9:45 a.m., but the index continues to struggle. It's now down around 18%, and it's clinging on to 4,200 levels. To make sense of what's happening, we'll bring in Regina Capital's Luis Limlingan. Is live on the phone. Luis, is this still because of COVID-19? Inaasahan na to, hindi ba? Hi, good morning. Good morning, Luis. Well, we think nga the reaction is combination of a few things. I think, well, we're down 20%. The market kasi was suspended for 2 trading days po, no? So, I think we're playing catch-up kasi obviously the other markets since that happened have fallen considerably. Mm-hmm. So I think they're parang kumbaga we're just parang aligning with how the markets are also performed. As you know, the States the other day was I think up 13%. There was a bit of a rebound of 5%, and then it was down more than 6%. So for us, it's the same case. So all, if you look at it, we're just parang we're our prices are adjusting to how the market is for the rest of the world. Mm-hmm. Luis, sa recent memory, meron na ba tayong ganitong klaseng pagbaba na na-experience? Ay, sabi ko nga sa mga kasama ko, parang last week, sabi namin, actually, comparable siya sa nangyari noong 2008 na nagkaroon ng circuit breaker. That happens if the index falls more than 10%. Although this, I think, as far as I can remember, this is the lowest I've ever encountered in more than 15 years in the industry. I still have to check going back historically kung may mas mataas. But so far, this is the biggest drop I've ever seen in a single day in recent memory. Mm-hmm. So Luis, meron bang suporta tayong inaasahan na dapat na kalampagin sa mga susunod na araw? Well, kasi ang problema ngayon, sinasabi ko, iba yung circumstances ngayon po, no? Kasi nangyari nung 2008, during Lehman Brothers, it was in the housing market, meaning may mga default sa payment. So, syempre, nag-default ang mga houses, ang mga nag-lend ng mga bangko, nalugi sila. And then, syempre, consumers naman were thinking na mura naman yung housing, I can wait, I can pick up pag maganda yung presyo, so magkaka-recover. Ito kasi, iba yung circumstance, and I think maybe that's where we need the advice of the medical profession, is that whatever happens, there's a bit of concern with citizens kasi may takot kasi baka mahawa po sila if let's say we try to boost tourism, trying people to get to go out. Let's say there's a stimulus package, but this one kasi the circumstances have changed, and that's why I think people are reacting this way, and it's to no one's fault. I mean, everyone is doing their best, whether they work in government, in special services, in healthcare. Pero yun nga, you can't. This one isn't comparable to crisis that we've experienced post-war. Luisa, well, nasabi mo na ito ko sa mga bangko, no? Pero meron ng mga nakuwang mga text messages sa kanilang mga bangko, ang mga nag-loan na yung extension ng karamihan ng mga anunsyo nila, no? Ano magiging epekto nito? Well, I think sa bangko naman, not as hard hit. Basta naman, I think sa mangyari is walang mga default sa payment. Yeah. Kung may extension naman, well, yung timeline usually ng mga loan, ilan years So, delaying it by
one, maybe even 2 months, wala naman nakikita namin problema. I think yung mahirap, yung mga sa consumer sector, like sa restaurant, sa tourism, kasi kahit let's say mag-business as usual siya after the lockdown, makikita mo naman, takot pa siguro ng mga tao, ayaw siguro ma-infect. I think the game changer at this point, and it's just my opinion kasi I'm not in healthcare, is if there really is going to be a vaccine. Diba? I think dyan mawawala yung mga takot. But until now, ako, I'm just reacting as an ordinary citizen kasi nga, I'm not in healthcare, businessman lang po ako. I just go what's on the news, and yun nga, I just go by the advice of people who work in healthcare. Yeah. Luis, ito ang next question ko, concern nito, yung certain sector, no? Kung investor ka daw sa mga panahon na ito, no? Saan nila pwedeng i-park yung money nila o yung kanilang investment? Well, yung tingin ko po kasi, equities I think is still good for the long term. Pero short term, ang expression namin is catching a falling knife kasi prices are still dropping. Pero yung thinking namin is, in the long term, we think it's going to rebound. One is we're trying to, I think I've heard the expression, we're trying to smoothen out the curve, no? Para we have less cases. They can be treated in the hospital without reaching capacity. So I think once that happens, I think it will, there should be some calmness reaching the market. But right now, the expression is a seller's market. People are trying to get out at any price. So I wouldn't hurry as a buyer to get into the equities market, but I would time it na rin. I would just probably monitor the progress of the cases before jumping in. I don't think there's any rush at this point. Luis, we've been seeing figures, pero since ikaw yung eksperto, pakitulungan mo naman ang mas maraming tao, doon sa kanilang pag-iisip. Kung ikukumpara tayo, bilang bansa, ay sa iba nating mga katabing bansa o sa region, kamusta naman tayo? So far, last I checked, today we're down 20%. Year to date, I think it's close to 40%. So at least, absolute basis, we're one of the harder hit markets. Pero let's put into context, parang last couple of years, especially until mid-2018, we were one of the best performers. We hit 9,000. So it was really expensive at this point. And some things that you have to take into consideration. The reason for this is when we were being bought up, it was rather aggressive kasi the growth targets of the Philippines were more than 6%. I think the range was between 6 to a little below 8% on some quarters, which we did manage to hit. Other economies weren't growing as fast. Now, I think they're aligning it is because we're probably going to see declines and probably at the same level playing field as other economies. So that's why. And I think the other thing, the second point is, you don't get there's this what they call as the risk-reward trade-off, higher return for higher risk, and that's why we're seeing this because they understand since we're an emerging economy and we're a developing market, is that there is some risk involved, especially if you're, let's say, from the U.S. and you don't understand the Philippine market that well. So there are a lot of risk involved, but the return is much higher, and they've been experiencing that prior to this crisis. Okay, Luis, maraming salamat na talagang ipinapaliwanag natin ang mas maiintindihan ng ating mga kababayan itong mga issue tungkol sa ating ekonomiya. Maraming salamat, Luis. Salamat po. That was Luis Limlingan, Head of Sales and Regina Corp. Okay. The government is warning traders against overpricing, profiteering, and hoarding while the entire country is under a state of calamity because of COVID-19. Cabinet Secretary Carlo Nograles said that they will take legal action against enterprising businessmen. The government is setting on ceiling on essential goods to ensure supply and to help the public cope in these trying times. The Trade Department has also released the suggested retail prices or SRPs on the following commodities. The SRP for pork kasim is 190 pesos per kilo. Dressed chicken po, 130 pesos yan per kilo.
Raw sugar, yung brown po na variety ay 45 pesos per kilo at yung refined sugar 50 pesos per kilo. Huwag kayong magpaparaya. At kasama din nga po natin sa linya ng kabilang linya o sa kabilang linya natin ng telepono mula sa DTI si Undersecretary Ruth Castelo para makapagbigay ng karagdagang impormasyon tungkol nga doon sa price ceiling na pinag-uusapan natin ngayon, ano. So okay, mamaya na po natin makakusap si Yusek Castelo, no, para po malaman natin, aside from dun sa mga na-enumerate namin na mga presyo ng goods kanina, ay atin pong maibigay sa inyo ng kapag kayo po ay pinayagan na pumunta, kasi di ba one person per family lang mga kapatid ang pwede, no, na lumabas para pumunta sa mga palengke or groceries, ay dapat alam niyo po ang mga presyo. So mamaya babalikan namin kayo sa mga detalye tungkol dyan. Samantala, the Transport Department updated the routes and pickup points of the free bus rides for health workers. Instead of just 3 routes, the shuttle service will now run 9 routes covering the NCR and parts of the Greater Manila or Metro Manila area. Route 1 po tayo mga kapatid will cover the northwest area from Malanday in Valenzuela to the United Doctors Hospital at Welcome Rotonda in Quezon City. Ang second route po will also cover Valenzuela to Quezon City, but this time it will depart from the Valenzuela Gate Complex. Route 3 will cover Northeast NCR from Caloocan to Sentry Station in Quezon Avenue. Another route will start from SM City Masinag in Antipolo to the Medical City in Ortigas. Route 5 will begin at the Ortigas Hospital in Cainta, Rizal and will end at the Rizal Medical Center in Pasig. The 6th route will start from Sentry Station and end at the MRT 3 station in Cubao. Route 7 will cover the Medical City in Pasig up to the Makati Medical Center. Route 8 will begin at the RITM in Muntinlupa up to St. Luke's BGC. At last stop po, and another trip will cover the southwest area from Vista Mall in Bacoor, Cavite up to the United Doctors Medical Center in Quezon City. However, the DOTR has yet to release the schedule for each of the trip we just mentioned dito sa listahan na iyan. So i-check nyo na lamang po. So that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Jovi Francisco. We are One News.